Nagawa nga po mga idol ni Jonathan Kuminga na makasali kahit papano sa starting 5 ng Golden State Warriors sa first game nila sa preseason kontra sa Clippers. Ngunit eto na rin naman ang una at huling pagkakataon na magiging isa siyang starter dahil sa inaasahang pagbabalik ni Andrew Wiggins, babalik na rin naman siya sa bench. Matapos nga po ang ilang araw na pagkakaroon ng karamdaman ni Wiggins, tuluyan na nga itong nakasama sa practice at dahil dyan expected, makakapaglaro na ito next game laban sa Sacramento Kings. Habang si Jonathan Kuminga, mapipilitan nga pong maglaro ng off the bench bilang kapalit ni Draymond Green pero sa kabila niyan, pinangako para naman nga po ni Coach Steve Kerr na hindi magbabago ang kanyang nakukuhang minuto sa kanilang mga magiging laro. Samantala, marami nga po mga idol na mga fans ang pinagkatuwaan ang Los Angeles Lakers sa pagiging winless nila sa preseason matapos silang matalo kontra sa Phoenix Suns at Minnesota Timberwolves. Pero kung isa nga kayong legit na NBA fan, siguradong alam nga ninyo na malaki ang pinagbago ngayon ng sistema ng Lakers dahil hindi na rin naman sila nakaasa parate sa isolations ni Lebron James at Anthony Davis. Sa tuwing hawak nga po ng Lakers ang bola, meron nga talaga silang nakahandang set place para sa lahat. Nakita natin yan sa kanilang napakadominanting first half laban sa Phoenix Suns kahapon. May isang pagkakaton pa dito na gumamit na nga po si Coach JJ Redick ng Twin Tower kasama si Anthony Davis sa power forward at sa sentro naman si Jackson Hayes. At simula nga po nang gamitin ito Halos kinakain nga po ni Davis ang lahat ng bumabantay sa kanya ng Phoenix Suns na nangangahulugang isa talagang magandang ideya o game plan ang paggamit kay Davis sa 4. Kaya maging si Davis na pa-request kay Redick na ilagay siya dito ng mas matagal at mas madalas sa mga susunod na laro. Maayos rin naman nga po ang kanyang katawan kaya mas tatagal nga ito sa kanilang laban. Sa kabilang banda, matagumpay nga po na naipanalo ng member Memphis Grizzlies ang kanilang pre-season opener laban sa Dallas Mavericks sa pangunguna ni Brandon Clark na merong 17 points off the bench. Kumuha rin naman dito si Scottie Pippen Jr. Habang ang kanila mga key player na sina Desmond, Bane at Santi Aldama mayroong parehong 11 points at Marcus Smart at Zach edi na merong 6 points. Samantala ang kanilang superstar maaga rin naman nga pong nagpakitang gilas. Matapos magtala ng 13 points of 4 rebounds plus 12 na efficiency rating sa loob lamang ng 18 minutes. Sadyang, nga, hindi pa rin nga talaga ito tinatantana ng injury sa kanyang pagbabalik. Matapos matapilok ang kanyang paa sa isang play. Matapos at napilitan itong bumalik sa kanilang lucky room. At kahit ma nagawa pa niyang makapaglaro sa kabila ng injury, wala na rin naman nga siyang ibang choice kundi magpahinga kasunod ng pagsakit ng kanyang nadaling paa. Mabuti na lamang minor injury lamang ito ayon sa ibinulgar ni Coach Tyler Jenkins. Pero asahan ninyo na malaki ang posibilidad na out na nga ito sa mga susunod nilang preseason games. So yun lamang mga idol ang ating bagong video ngayon. Once again, this is your JZone TV. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe. Pindutin ang notification bell sa akin channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. Isang malaking shoutout sa lahat mga idol. Thanks for watching.